Okay mga tupay, babawi daw si Mundo. Ano? Sigurado do ha, maputanggal mo na yan do ha. Sa akin 30 seconds. Ayun ha. Oh. Sa akin Ayun ha. 30 seconds. Babawi daw si Mundo mga katupay, hindi na matanggal-tanggal. Kahit isang oras kung ganyan. Ngayon. Huwag mo ilusot din doon. Huwag mo turuan ni Master. Pabayaan mo na si Mundo. Pabayaan mo na si Mundo at talagang magagawa ba niya na walang magturo? Madali lang yan. Ha? Sa akin nga 30 seconds, tanggal ko yan. 30 seconds talaga. Kasi kaya naman. Okay. Mukhang magpasak lolo yata ke. Mukhang magpasak lolo yata ke. Ganyan lang oh. Mukhang magpasak lolo siguro si Mundo. Ayun. Magpasak lolo nga. Sige, pabaya mo na ki. Ayun. Ayun. Tanggal ba talaga? Hamambe. Saan mamuhan yan? Anong pasak lolo si Mundo? Sa akin 30 seconds Pasak ko lang lolo yan. si Mundo Adaya si Mundo. Nagpasak lolo. Yan ha. Tanggalin mo tong kawayan ha. Na nakatali. Challenge na naman tayo mga. Grabe kabago. Shoutout sa akong mga kasamahan. Yan eh. Yung mga challenge yan. Tanggalin mo yan. Yan. Challenge yan. Gabin. Hiwalay lang yung kawayan. Gabin. Turuan mo na, Loy. Turuan mo na. Mahirap ah. Pinasok yun si ano eh. Hindi na makakalas yan? Oo naman. Kalas na? Makakalas yan. Matakatali. Hindi pwede. Hindi tatanggalin? Hindi yan tatanggalin. Doon lang yung kalasin mo. Malulusot yan siya. Tanggal, balik terus na. Kabot na naman sa ulo. Janlay. Diyan. Dalawa na kayo. Di, ganun Roy. Di, ganyan. Okay. Lalo, natali tuloy lalo, Loy. Natali na. Allah. Natali lalo. Ako na sa akin eh. Putang lang yun. Natali lalo. Tanggalin ang kawayan. Ikaw na. Eh, estudyante. Wala na, bungan na ako. Iiwan mo na, nakatali. Surrender.